araw mga ka-atings, ang gagawin ko ngayon ay bihon na may shrimp. Ang shrimp, tinanggalan ko na ng balat ito para makain agad. At ito ang mga sangkap niya. Carrots, bombay, ahos, atsal, black pepper, at meron akong magic sarap at saka toyo. At ito ang repolyo. Ito naman ang ating bihon. Tara na, simulan na natin. Ito na guys, simulan na natin. Ang daring ko natin gaso. Lagyan ko na ng mantika. Ko ang ahos, saka bombay. Simpleng bihon lang ito, hindi yung talagang pinaghandaan. Ilagay ko na itong saya. Black pepper. Magic sarap. Lagay ko na itong carrots para madaling naluto. Takipan ko muna sandali ng mga 5 minutes. Okay, pwede ko nang tignan. Chal. Isang cup ng tubig. Lagyan ng kunting asin.
araw na ko bihon ba mo na nang pinakalit lang ko karon pina-live na bihon. Yan na ako'y pasayan. Ako lang gikuan og ulo, kuan ako daan og ulo, mga pani tanan, mga langsa kay para diretso na isubak. So ang subak ani pasayan. Ang repolyo at saka bihon, sabay-sabay lang sila sa luto kasi pareho lang sila na madaling maluto. Takpan ko muna sandali, mga 5 minutes. Hello guys, ito na ang tamang luto na. At saka pwede ko nang ma'am, okay na po yung bihon ma'am, luto na, mabangong mabango. Okay, ito guys, naluto na ang bihon ko na may shrimp. Okay, tikman na natin. Kuha na ako. Wow, ang sarap-sarap naman. Mabango. Isang lemonsito. Masarap. Ito na po. Salamat. Ayos.